naman, syempre, 99 pesos lang. Iba yung naitulong sa akin ng Foreo. Para nga siyang Foreo. Tumigil na siya. Ibig sabihin, tama na girl. Sobra na. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Yes, nandito tayo sa banyo. Sabi ko nga gagawa ako ng mas maraming skincare videos ngayon, skincare reviews. Kasi nga, alam ko, lagi lang naman tayo nasa bahay and quarantine. So might as well, samantalahin natin itong panahon na to na para magkaroon ng glow up. Diba? So, ayun nga, as promised dun sa Watson's Haul, sabi ko gagawa ako ng comparison video. Paborito ko to guys, Foreo cleansing device versus yung facial cleansing device na nabili ko sa Watson's na 800 pesos lang. Kasi kung i-compare natin yung presyo, ito guys, nasa 12,000 and ito, 800 pesos lang. And gusto kong malaman kung ano bang difference nila. Ano ang mas maisasuggest ko or kung okay naman siyang dupe. Maliban dyan, meron pa akong isa pa. Ito yung Watson's Silicone Facial Cleansing Pad. Wow me out. Ayan. Ito naman, syempre, 99 pesos lang. Ano pang ina-expect natin? Tingnan natin kasi first time ko lang din siyang masusubukan. And guys ha, ito, mula nung na-discover ko yung Foreo or yung mga ganitong tools, ayoko na lang sabihin ng Foreo, baka sabihin niya sponsored video to, hindi to sponsored video, okay? Ginawa ko talaga siya dahil mula nung sinubukan ko yung Foreo, iba yung naitulong sa akin ng Foreo, yung cleansing device. Huwag na Foreo, cleansing device, okay? Cleansing tool. Kasi alam niyo yung hindi ako pala facial. Alam niyo naman yun, hindi ako pala punta sa derma, lalo na ngayon. Hindi kasi ako palalabas ng bahay. So talaga nagre-rely lang ako sa skincare products pagdating sa skin. Kapag meron akong magagandang na-discover, share ko sa inyo. And yung Foreo, yung cleansing device na yun, malaking tulong siya sa akin kasi unang-una, ang problema ko guys is ma-whiteheads ako. Kung babalikan niyo yung videos ko before pa ilang taon na ang nakalipas, problema ko yung whiteheads. Sa ilong, blackheads, name it, lahat ng heads. Pero alam niyo, mula nung nag-cleansing device ako, kasi nga dahil merong tool na parang feeling ko, ultimo yung pores nalilinisan ng mabuti. Hindi na naging problema sa akin yung whiteheads ever since. Kung mapapansin niyo rin, hindi na rin ako gumagamit ng mga, alam niyo yung pinapahid dito, tapos yung mga ganon-ganon, yung mga tinatanggal. Cleansing pore strips, yung mga ganon, hindi na ako gumagamit nun. Facial wash lang. Kasama ng ibang skincare products na ginagamit ko, pero alam kong malaking tulong talaga yung device. Kasi alam niyo yung parang mag-facial ka, DIY, tapos kahit gamitin mo siya araw-araw, actually ako nga mas gusto kong ganun, lalo na kung lagi ako nagme-makeup, kasi nalilinisan niya talaga yung gilid-gilid ng ilong ko, ayan dito. Oh, alam ko ng dalgal, sorry. Okay, buksan na natin tong facial cleansing device. Everything, yung kanyang brand. Nabili ko to sa Watson's, 800 pesos lang siya. And sa likod, meron siyang parang instructions na rin. Red light on, charging. Red light off, charge. Precision bristles for T-zone, cleansing hair. Ito yung cleansing hair niya. And may power button. Ayan, nakalagay. Pwedeng weaken or strengthen micro-vibration. May manual pala. Ayan, meron tayong manual. Ito siya. Ay, okay. Charge naman siya. Okay, good. Akala ko hindi na charge. Sayang ang intro. May kasamang charger. So, ito lang siya. USB. Meron ko yung USB port. Ayan. Mag-charge na siya. Okay, si Foreo, meron siyang kompleto. Ganun din, meron din siyang ganyan. Pero ito kasi may app. To be honest, sa akin lang, pag nandito ako sa banyo, hindi ko naman dala lagi yung cellphone ko. So parang, rin na kahit na walang app sa akin. Okay? Importante is yung device mismo. Yung pag-cleanse, yun ang importante sa akin. Yung app kasi, sa Foreo ha, may mga options lang doon na if you want massage, kasi pwede mong gamitin itong sa kabila. Follow mo lang yung instructions kung paano. Ganito rin to. Tingnan nyo guys ha, side by side. So ito si Foreo, ito yung cleansing device na 800 pesos. So ito yung 12,000, ito yung 800. Mas malaki definitely yung Foreo. Pero sa itsura guys, parang parehong-pareho siya. Except yung power button nandito sa unahan. Tapos may control siya ng depende kung gaano kalakas yung pag-vibrate. Ito, pihitan. Kung gaano ka-intense yung vibration na gusto mo. Sa ilalim, ayan siya. Pero alam nyo, 800 pesos. Tapos, sa size niya, pwede pa rin, alam niyo, wait lang ayoko muna magsalita kasi kailangan masubukan muna natin. Pag mismo sa hair, okay. Mas pino itong pink, yung mas mura. And merong makapal na part, ito. Mga hawakan ko, mas malambot definitely si Foreo and parang mas mahahaba siya compared dito sa isa. Pero mas pino to. Parang gusto ko yung ganon, mas pino kasi baka mas pino rin yung pagpasok sa pores. Okay, simulan na natin, no? Alright.
Nabasa ko na yung aking face. Kukuha tayo ng facial wash. And ang gusto kong gamitin na facial wash is Lux Organics na brightening microfoam cleanser. All-time favorite ko na facial wash to. Okay, maglalagay tayo. Sa isang side lang muna tayo mag-concentrate. Babasain ko lang to. And hopefully, hindi siya kaagad-agad masira. Ito lang naman binasa ko, yung head. On na natin. So, lumalakas nga yung vibration. Sige, okay na ako sa middle. Dito talaga ako nagko-concentrate sa ilong. Kasi para, yun know, matanggal, malinisan talaga ng mabuti at hindi na mag-clog yung pores. Kaya naiiwasan talaga yung whiteheads. Kaya, diba, gusto ko talaga gumagamit ng ganito. It's small, pero okay lang. Hindi mo naman kailangan ng ganun kalaki. Pero parang nga siyang Foreo. Ang galing ha. Imagine, 800 pesos lang to. So, ayan, nasasarapan na ako. And 30 seconds lang, guys, per area, ha? Sa kabilang side, para ma-feel ko kung ano yung difference nila. Kasi, parang pareho lang eh. Parang walang pagkakaiba. Alam mo yun? Dito sa kabilang side, try ko si Foreo. Parang gusto ko yung pagkapino nito. Ito kasi may indicator. So, pag 30 seconds, tumitigil siya para ma-remind ka na lumipat ka na, girl. Kasi hindi rin maganda yung sobra. Kaya niya. Wait nga, parang to be honest, ayan, tumigil na siya. Ibig sabihin, tama na, girl. Sobra na. Sa totoo lang, guys, gusto ko yung pagkapino nito. Kasi mas naaabot niya yung gilid ng ilong ko. Malaki kasi yung Foreo eh. Pero mas gusto ko to. I don't see a difference. Parang, alam niyo yun, 800. Bago ako magbanlaw, ito naman, tinaman natin ng chance si Silicone Facial Cleansing Pad. Ganito naman yung itsura niya, guys. Ayan, nasa pakete lang. 99 pesos lang to. Tapos, galing. Pwede mo siyang isuot dito. Ayan na siya. Okay. Alam niyo, this is nice din. Actually, kasi kahit naman na hindi mo na kailangan yung vibration eh. Nalilinisan din niya na gusto yung aking face. Very nice. And yung hair niya is okay lang din. Malambot. Hindi masakit sa face, sa skin. Okay, magbabanlaw na ako, mahapdi na yung face ko. Final thoughts, alam nyo, kunwari talagang sobrang budget, okay na to. Hindi nyo naman kasi talaga kailangan ng vibration. Kailangan nyo lang talaga ipagin kayong maghilamos. Imagine, 99 pesos lang. Bakit ngayon ko lang nalaman to? Fairness, ang ganda niya. Kasi feeling ko, tingnan nyo, feeling ko, nawala talaga yung mga whiteheads sa gilid-gilid. And hindi siya matigas. Very soft siya, so hindi siya damaging sa skin. So, silicone naman kasi, so malambot talaga siya. Pero, kung gusto nyo ng dupe talaga ng Foreo, may sasuggest ko to. 800 pesos. Yun kung gusto nyo ng merong vibration, ganyan, para talagang ma-feel nyo. And maganda kasi may vibration din, guys, ha? Kasi feeling ko na mamassage din yung face nyo habang naghihilamos kayo and magandang pang, boost ng circulation yung vibration. Okay? Hindi ako sure, guys, ha? Pero parang I've read something na kapag minamassage mo yung face mo from time to time, nakaka-boost siya ng circulation sa face and at the same time, maganda yun para ma-flush out yung mga dapat i-flush out dyan, malinisan na mabuti yung skin nyo, and at the same time, parang mapaprep talaga yung skin nyo before kayo mag-apply ng skincare. So, matotal, mga kaibigan, kung budget talaga, okay na to. Pero kung meron kayong extra, kung gusto niyo ng may vibration, ito masasuggest ko. Sa totoo lang, yung Foreo, sobrang, I don't know, kung siguro dahil may brand siya, mahal, diba? Sa totoo naman, mahal talaga. Pero maganda siyang investment. I'm not sure kung tatagal to sa akin, pero i-update ko kayo, guys, kung hanggang kailan siya. Kasi sa ngayon, guys, masasabi ko na definitely dupe siya nitong Foreo. Hindi nyo naman talaga kailangan ng app. And ang hirap din gumamit ng app, especially kung maghihilamos ka kasi normally basa ang kamay mo, diba? Kaya nga, mas madalas na ginagamit ko to talaga most of the time. Hindi ko ginagamit, hindi ko hawak yung phone ko. So, talagang gamit ko siya as cleansing device lang talaga. So, ayun lang, guys. Sana nakatulong itong aking comparison review ng mga facial cleansing tools. Ano ba sa tingin nyo? And sana nakatulong din sa iba na nag-iisip ko alin pa dito yung bibili nila. So, at least, ayan, na-share ko yung thoughts ko. Ang winner talaga dito is ito. Nagustuhan ko siya, 99 pesos lang. Very nice. Pero again, kung kailangan nyo ng extra, para may massage na konti, vibration, or if you're thinking of getting the Foreo, ito muna, try nyo muna to, okay? Pag nagustuhan nyo, and then saka kayo mag-invest. Kasi, ito talaga sa akin. Sure na sure ako, kasi yung unang-unang Foreo ko, binigay ko na kay Ate Joyce, pinamana ko na, kasi hindi siya, alam niyo yung charge niya, parang 2 beses ko lang talaga siya charge. Ito, hindi ko pa to charge. Promise, ganun katagal yung battery niya.
Kaya doon ako natutuwa sa Foreo. Pero update ko kayo dito ha, kasi first try ko pa lang. So kapag tumagal siya and hindi ako nagka-problema pag regarding sa charging, ganyan. Sana nakatulong tong video na to guys sa mga investing sa skincare routine nila. Again, nabili ko to guys sa Watsons, and yung Foreo available sa Lazada ko po. Ayan. Maraming salamat. Sana na-enjoy niyo tong video na to, at kung nakatulong, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. Pag dito sa channel na to, wala tayong ibang pag-uusapan kundi anything about beauty. And speaking of beauty, sabi ko nga, diba, more on skincare tayo. Let me know kung gusto nyo gumawa ako ng facial wash review, kasi sobrang dami na na-try ko. So, i-share sa inyo yung mga must-haves sa akin, yung mga hindi ko nagustuhan, and yung mga nagustuhan ko. Let me know kung gusto nyo. So, focus tayo sa facial wash. Yun lang, ang dami ko na sinabi. Maraming salamat sa panonood. And I will see you again on my next one. Bye!